guys! So for today's video ay tuturuan ko kayo kung ano yung ginagawa ko sa buhok ko para kahit may multiple colors siya ay hindi siya dry and para hindi masira yung buhok nyo. So, yung natural oil ay nandyan pa rin kahit nakailang kulay na siya. So, may ginagawa ako sa buhok ko para ma-maintain ko yung natural oil niya. Ayan. Tsaka para hindi siya matay. Kasi pag multiple colors, ayan, para siyang nagbo-burn, ayan, parang nasusunog siya. Lalong-lalo na sa mga nagre-reband, ayan. So, yung hair ko, kahit may multiple color siya, ayan, lumalabas pa rin yung natural oil niya. Ayan, natural oil niya pa rin yan. So, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko para mabuhay ulit yung hindi yung dugo, yung hair kahit na may